Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. And to this video, ito po ay unboxing my new arrived plants from Davao City. And this is it! Ito po ay galing sa Davao. Yan. I-unbox na natin yung ating Reverted Florida Beauty. Let's start! Una, tatanggalin muna natin dito. Guntingin lang natin. Ayan. After, ay tatanggalin natin yung takip. Then, dahan-dahan lang po. Meron siyang ilagay na ganito. Kung i-cut natin ng dahan-dahan yung cartoon. Tagal muna natin yung plastic. Tagal muna natin yung plastic. Then, tcharan! Yun natin. Titingnan natin kung safe pa ang ating plants or na-stress. Okay. Ito na. Excited na tayo makita. Dahan-dahan lang. Tamaan ang dahon. Ang ating Reverted Florida Beauty. Excited na rin ako. Another pamatamaan yung dahon. Dahan-dahan lang. Pag sinabi natin reverted, ito ay hindi siya variegated Florida Beauty, kaya hindi siya ganong kamahal. Lowest price siya kasi reverted. Kaya sabi ng seller o yung ating supplier ay aalagaan lang natin ito ng mabuti para bumalik yung kanyang variegation. Nakikita ninyo, ito na po yung kanyang dahon. Tapos, dahan-dahan lang sa pagkat para hindi siya tamaan. Yan. Yan na po, kung makikita ninyo, ang galing talaga. Oh, fresh pa yung dahon. Yan, nakuha na yung ano. Galing ng packing. Oh, diba? Ang ganda. Hindi nag-yellow yung ating plants. Okay pa yung ating plants. Taran! Look at it. This is our Florida Beauty. Meron siyang 3 leaves. 1, 2, and 3. Ito yung ating Reverted Florida Beauty at nakikita ko po na meron siyang mga splashes. Oo. Sana nga mag-variegate agad ito sa ating pangangalaga. Kaya, this is our Florida Beauty, the Reverted Florida Beauty. Yan, langalan lang natin ito. Yan. 4 na dahon na pala ito, guys, kasi meron siyang bagong shoot. Ayan, oh. Tingnan nyo yan, oh. May bago siyang dahon. Ayan. Ito yung ating freebies. Pero parang natanggal ang mga dahon. So, ready to cut na pala ito. Isa na siyang pwede na siyang i-cut, pero huwag muna
para maganda yung kanyang effect. Natin tanggalin yung kanyang, muna natin parang may ano siya, hindi ko maintindihan ano nangyari dito. Parang tanggal ang mga laman, tingnan nyo may mga ano-ano pa, lumabas ang mga ano ito, lupa, parang hugis ko na putol ba siya or sure ko na lumabas ang mga lupa. Ayan, mga lupa-lupa po. This is our freebies. Tanggalin lang natin yung ano. Ay, natanggal siya. Pero buhay naman siya. Ito yung ating freebies. Ayan. Super big yung ating freebies. Nandito na po yung ating ano po yung ating Reverted Florida Beauty. Ang ganda niyang kanyang dahon. Kakaiba rin yung kanyang dahon. So, balik magiging 4 ano na siya, 4 shoot na siya. 4 leaves. Meron siyang bagong shoot. Yan. Tingnan lang natin kung okay pa ba ang mga ugat. Feeling ko parang ay okay naman. Ayan. Okay naman yung ating plants. Meron na siyang aerial roots. Pwede na natin siyang i-propagate. Pero wag na muna kasi bago pa lang siya baka ma-stress yung ating plants. Okay? Thank you for watching po. Ito po yung ating Reverted Florida Beauty. Ayan. Our Reverted Florida Beauty. Sana mag-variegate siya. No? Sana mag-variegate ito para magiging beautiful siya. Pero feeling ko meron siyang mga konting variegation. Pero hindi pa talaga fully variegated. Pero super nice po siya. Sige. Thank you for watching.